Hello mga bata! Kumusta kayo? Sasamahan ko kayo ngayon sa paggawa ng arts. Excited na ba kayo? Ang magiging aralin natin ngayon ay tungkol sa stencil. Simulan na natin! Ang ating aralin para sa Arts 3, Quarter 3, Week 5 to 6 ay ang Istensil. The most essential learning competency. Stencils are paper or plastic sheets to be used for multiple prints on cloth or hard paper. Nakagawa na ba kayo ng stencil? Ano ang gamit nito? Paano makatutulong ang stencil sa paglikha ng imprinta? Tapusin ang videong ito upang malaman ang tungkol dito. Sa aralin ito, makalilikha ka ng stencil sa papel o plastic at magagamit mo ito sa pag-imprinta sa tela o matigas na papel. Tingnan ang mga sumusunod na larawan at alamin kung ang lahat ng mga ito ay may kaugnayan sa stencil. Unang larawan, ito ay ang pagbabakas ng hugis ng isang bagay sa papel gamit ang lapis. At maaari din itong doblehan ng marking pen upang maging kita ang linya. Sa pangalawang larawan naman na ito ay ang paggupit sa balangkas gamit ang gunting. Para dito sa pangatlong larawan, ito ay ang pagbabakas ng stencil sa ibang papel. At ang panghuling larawan, ito ay ang pagkulay ng papel na nasa loob ng balangkas ng stencil. Tama kayo! Ang lahat ng mga nasa larawan ay bahagi ng proseso ng imprinta gamit ang stencil. Ano nga ba ang stencil? Ang stencil ay isang manipis na bagay na may butas na siyang gabay sa paglikha ng mga hugis o titik sa pamamagitan ng pagkulay sa loob ng mga butas na ito. Kadalasan, ang stencil ay gawa sa patag at manipis na papel, plastik, kahoy o bakal at may mga disenyo ang balangkas ng butas nito. Bago ko ipapakita sa inyo ang gawain ng stencil, ay dito muna tayo sa ating unang pagsasanay. Lagyan ng check kung ang bagay sa larawan ay isang stencil at lagyan naman ng X kung ito ay hindi stencil. Number 1, unang larawan. Tama, check. Number 2. Okay, X. Number 3. X din. Number 4. Tama, check. Number 5. Tama, check. At number 6. X. Makatutulong sa paglikha ng stencil ang mga kagamitang matitigas at malalapad. Tulad ng ruler, maaaring gamitin ang mga bagay na may diretso o kurbadong balangkas. Ito ay magsisilbing gabay sa pagguhit ng malinaw at perpektong linya na susundan ng gunting sa paggupit. Isusunod na natin ang pangalawang pagsasanay. Isulat ang titik S kung ang bagay ay makatutulong sa paglikha ng balangkas sa stencil. Isulat naman ang titik D kung hindi ito makatutulong sa paglikha ng balangkas sa stencil. Number 1, aklat. Makakatulong kaya ito sa stencil? Tama, letter S. Ito ay makakatulong. Number 2, ang unan kaya. Makakatulong kaya ito? Hindi, letter D. Number 3, baso. Makakatulong kaya sa stencil?
Opo, ito ay letter S. Number 4. Ang damit kaya, makakatulong kaya sa stencil? Letter D, hindi po. Ang number 5, ruler, makakatulong kaya sa stencil? Tama, makakatulong, letter S. Sa number 6 ay bigas. Makakatulong kaya ito sa stencil? Hindi, letter D. Number 7, plato. Makakatulong kaya sa stencil? Letter S, tama, ito ay makakatulong. At number 8, lubid. Makakatulong kaya ang lubid sa stencil? Letter D, hindi po ito makakatulong. Ngayon ay dadako tayo sa pangatlong pagsasanay. Sundin ang mga sumusunod na hakbang upang makalika ng balangkas ng mga hugis sa stencil. Narito ang mga kailangan: lapis at papel, ruler, baso, gunting. Unang paraan, gumuhit ng hugis at sulok sa papel gamit ang ruler. Pangalawa, gumuhit naman ng hugis bilog sa isa pang papel gamit ang baso. Pangatlo, gupitin ang nabuong balangkas ng mga hugis upang magkaroon ng butas sa loob ng papel. Pang-apat, maaari ka ring gumawa ng iba pang hugis gamit ang iba pang matigas na bagay bilang gabay sa pagbabakas. Ngayon ay ipapakita ko sa inyo. Mga kagamitan. Para sa pang-apat na pagsasanay, sundin ang mga sumusunod na hakbang upang makalikha ng balangkas ng mga letra sa stencil. Mga kailangan: lapis, papel o plastic, ruler, baso at gunting. Unang paraan, pumili ng isang letra. Isulat ito ng malaki sa papel. Kapalan ng marka ng mga linya nito sa pamamagitan ng pagsulat ng karagdagang mga guhit na bumubuo ng letra. Na pangatlo, gamit ang ruler o baso, bakasin ang balangkas na nabuo ng letra. Pang-apat, gupitin ang nabuong balangkas upang magkaroon ng butas sa loob ng papel na ayon sa hugis at laki ng titik. Ang ipapakita ko sa inyo ay hindi lamang isang letra, kundi 4 na letra. At gumamit na rin ako ng marking pen upang maging klaro ang balangkas ng letra. Ang mga kagamitan.
Sundin ang mga sumusunod na hakbang sa pag-imprinta gamit ang stencil. Sa pagkakataong ito, maaaring gamitin ang ginawang stencil ng pagsasanay 4 at pagsasanay 5. Mga kailangan: mga nagawang stencil, puting tela o matigas na papel, bulak o tissue, toyo o kape. Unang paraan, ilapat ang mga napiling stencil sa tela o papel. Ingatan hindi ito magalaw. Pangalawa, bahagyang isawsaw ang bulak o tissue sa toyo o timpladong kape. Pangatlo, dahan-dahan itong idampi sa loob ng balangkas ng stencil bilang pangkulay. Pang-apat, ingatang hindi kumalat ang likido upang hindi ito lumampas sa balangkas. At panlima, dahan-dahang tanggalin ang stencil upang makita ang nabuong marka. Ipapakita ko sa inyo kung paano ito gagawin. Ngunit, hindi ako gumamit ng toyo o ng kape. Ang ginamit ko ay watercolor. At kayo rin, maaari kayong gumamit ng kahit anumang pangkulay. huling pagsasanay, punan ang mga patlang ng wastong salita upang makabuo ng makabuluhang talata tungkol sa aralin. Please like, subscribe, and get notified.